Wala mo nang inas Hanggang kapoy na. Hello guys, magilot ko karon shout out po sa mga viewers na ko. Lahat ng mga OFW, maraming salamat po. So, wala lang tayong interview, so basta kayo mag-video lang ko. So, shout out po sa mga soke na ko. Labi na sa mga viewers, regular viewers na ko. Thank you so much for 3 watching. times. 3 times. 3 times. Ang nagmatay na kong adlaw ron, mga dagko na akong customer na. Sunod dyan niya eh. Ikan sa San Jose, ulit dire. Abo, niya, sunod pag ganyan mo dako, Kunya, Tatay nag-istingan dyan ko ay. Puro dyan. Ang sunod din mo pa, patapat ako Eh, Gabay na ako. yung mga dagko, magawa mo ka mabilong sa small. Ito na. Basa. Basa. Ha? Puter, kaya naman. Kan ko ha? Kaya man. Yan nga magsugo na kong guys. Please po subscribe. Pangayon ako yung mga subscribe po. Maraming salamat. Saan nagbabaw? May ice there? Saan na yung mga kuwan? Hilaag naman daw. Laan naman. Hilaag naman daw. Yun no?
you. Eh? Ay, amang. Double bean style. Gapalitan style. Lebih gina siguro puso. Oh, may manginat naman misalnya naman kaya sa blatukan. Pag nagkuha, ini ko ito, kluto na po na puso pa, marang nagatas sa sabaw. Ito na puso tilapia. Hindi ka na ba? Murang nagatas sa sabaw na. Wala kayo mong kwan sa tilapia na, kung danulog. Upload ka ng puso. Urot ng lechon ba eh? Atong, ang bato. Asay mo? Rode ba? Ay, Rudy, kasilante. Ay, pinumdum lagi. Sabado. Rudy, siguro niya eh. Ano, pagkaigod. Uli, umursi, gabi na. Ano pa may gamuro siya po? Alas 11 na po. Hindi eh. Nakakapas. Hindi ka man yung tagom. Yan. Service. Nakapas. Natuog mo, ano may taong dalag? Kung ko daw, ito alam. Ha? 100. 100 na. 100 na nakapin. Wala, 600 man. 600 na. Balik tulo. Ano ba, balik tulo? Ano, 525? Customer na mo, dahil may kanang yung bukas diya na eskulahan, hindi sa una sa sana, same price, o sa mga eskulahan na HCCC na diya, same price. Ah, Kami yung kada 600 square meters diya, 14 kay baligya. Na may buyer.
Ya kanang ilang ibaligya man gud mga kuan mahalin jud ang ano, na may itukod nga building. Nakuan jud na siya. Ya gusto lagi dali-dali na kay para makaabot ko ta mga amtong Lang. ha. Mga tigulang ba maka-appeal pa. Dali-dali kay pareha po tatanan jud. Ay nagulang lang kita gyud tanan na yun na. Kaya lang, dako-dako ilagbahin nun. 5.5 guna sa divided by 12 guna. Paghalin, 5.5 divided by 12. Sa kuan kata, sa pulo lang, sa divided by, 500,000 nagrunta. Pulo lang. Ayun. Nakaiduso man. Ay, palit kong keratin tayo. Keratin. Di kong bate man na ni Bandi. Ano mo siya budget, ano? Dala. Fresh. Ako sa lapos. Uy. Uy. Ha? Pag dito, hindi ka makapalit. Ah, manggot. Bago, maruwa na ito, kapalit lang. Sige mo tag. One. Wala na ang nabaw di mo, no? Sa practice yung full bed. Yung full bed hawak sila. Wangat lagi ng pantukan. Napo ka talaga sila. Wangat man ang pantukan mo. Sintugot, wapo kay dalan. Angat lagi na. Awa na, pag masugda, nagbangon. Kanatanan dalan ng mga ligya yuta diha, dali kayo na. Sama na, ligya ni. Nagiton pa na. Nanghirin pa mga mga dato. Kana lang, mo gina. Di na maharin ron. Sunod haliw, ano yun? Generation na tutupan. Dali ang kahit ang anak. Gila ka mo anak. Ah, si Puner, si Joel Bahin. Siguro ang kami dagang kayo. Ano lagi ko? Ano sa malaki na yun? Mat. Training nila din. Sa tindalag sila, sila. Si Bimbing naman pa sila. Tuan. Pag hindi na ane. Oo. Katong ito, generic na sa uno nito. Hapit ito rito ah. Si generic ba, anak ni Saring. Lagi na ito kay tapahan na nila dito. Kaksyon ba ito? Maayong ba ito? Generic ito daw. Nakaagi ba ito? Kasala ito. Nagyay daw kasi hindi mo ini. Ang kailangan ko ng building.
Saan ang kurang bimbing? Wala ka na lagi na silang kuwan. Yun lang ko yung nagpapalagay na lang. Yup-yup nila ni... Yung kato si Kuan, si Bintong kato ka na ko yun ni... Ibing gani si... Oh, si O Dave. di... Mas pala na nakabuo? Yun na daw, si Dave, si... Itong kuan ni Tata, Magaron, Si... Pao. Ano dyan na, baba na. Mga supaw na po, ni supaw. Ano, mga sugalor. Isa. Mga kuan, tulog lawas mga ta. Si Bintong tong apo ni Konsiho. Dili, binto nga dyan ko sa... Ay, si... Pwede ba ito mapakat? Si Bintong. Pustiso na mo, good. Sabi ko na kung ano mag-apply mo na ba? Dili pwede pustiso. Dili, banta na po. Sa pulis, dali na pwede. Meron po to. Pwede naman. Bintong pati ba ito ni Pisa? Meron pati. Huy, ito, bilyan. Bahalag postiso, basta kompleto lang. Di lang na pangag. May postiso lang ang pangag. Anak mo lang Ito kuwan. ba yung una ba yung larga naman tapos sila mga wala na daw yung pwede sa mga bakit. Ambot og si Kalbo, ambot lang ako sa iyo, ambot na ito nga, sige mo, training si Galo ko dito mo sa Square po, o Tabato na training. Hindi lang sila. Si Kalbo, Hindi, hindi silang bintong ba? kasi dito lang, kuwan, kamdin nila. Hindi din daw. Wala kong kakitaan na bataa. Kita ko po kaila. Si Bimbim, nakita kami ko ana nga, bata-bata pa ko. Mara ba yung anak ko ni kuwan, ni ani nga nasa Galayo. Itlaon ba niya? Ani lagi yung napailing. Ani nga kuwan ba? Ailing lagi, tagasay. Hindi na lang si ani eh. Lagay ba na ron? Uy, ba na lagi, dagan ka na. Hindi, anak kami mo. Wala na yung anak. Dagan anak ng ani. Ano mo ba na anak din? Bisa kinsa mo lang itong park sa area, abot nawala na magalit, nakabalong mo sa balita ko. Naportada doon, hindi ko balay. Kung pinagdawas mo pinda, kaparuling at kwarta, may tindahan. Yung gusto niya, may gusto ka lang. Dahil tindahan niya. Ano mo na yung gusto gulay-gulay, yung limari nila taman. Tindahan, nasa tindahan, mga kwarta niya, nasa tao. Dispusin ito. Kubo ka, Ano na kubo. maguna na anak mo daw? Okay na sana. Kung sa dito ka, makasilip ko ng ani. Ito pa, nasikreto lang. Ang una wala ba na diha nagdako sa ano no? Panahon na mo wala na nagdako niya. Kaya sa gamay, pakuti, pirmi naman sa simbahan siya ni. Kaya kaabot rin niya na simbahan sa PCM sa una kanina, dapat labalong na opingo. Diyan na nagsimba sa una nga, kung gagmay pa rin. Ang itong nasiko namin, dito na nila, wala na nawala. Diyan. Sa kapatid anak ba pag high school na mo wala pa bantay. Basta kay element, basta kay gagmay pa rin. Kaya may mga butong mga nilibut na na Mo si kay Ani. pabalik niya siguro diha. Gitarista na si Ani sa simbahan. Dugay kita sa way. Lagi mo na pagbalik niya diha pag kuan ninyo pagkita pagkuto sa among panahon murag wala na siya ni oy. Ay, ano po, lain ka na po, ay, ulo po, bugay na po sila. Wala na kita na wala na sila, nakakakin po. Magin na, pamalay po siya ng barangay site, year 2000. Mo pagbalik anak niya ba. Ato ko kag mo sa mang dito rambut palanas. Dili katong una ba nga bata. Diba? Kan wala kang kapansin pero para ko na ng mga tao na, uy, ano mo lagi tao dre, ano bang nana siya. May daghan na kuha na ilang sa mga Kada ato na to, puro raman ta palanas, site, palanas, ano ra ba? Ano wala lagi ng mga karaan-karaan din. Ha, di na ko kaila. Kaya sa San Miguel oh. Ano lagi, di sa Murcia, di na ko kailan ng mga tauban nila. Tingalat, isa may mga tauban namin. Isa maning anak, isa maning anak. Sa San Miguel oh, katong pag-adto na mo dugay na pud kayo. Wala na mga karaan-karaan kabats nga ko eh. Ang Basta- napulilahi na magnanaw. Na-open naman good sa public te, mga siminto ng dala, nakuha na ba, nag-commercialize na hapit. Mo nang daghan na kayo. Pero kung nagpuyo ka sa inyo Murcia, kaila jud ka sa tao. Kasi dito sila nagpuyo. Nagpuyo jud ka. Bisan sa isa ka semana na lang. Basta laagan juga. Kung mulaag. Pero bisan di ka mulaag o taga dito jud ka, makakita jud ka ay bago. Hindi ko kaya Nga maapil man po na sa Marites ay nanay bago. hindi ko kaya laagan. Meeting na rin na. Wala ka ng mga bagong tubo karon. Dire magani ako. Wa man kay ko kaila sa silingan pangutan-on ko no, jud ko kabalo boss. Kinsa ng pangalanan na. Taga dire mga kao, taga dire ko pero Sa una naman. may man og lakaw ko. Pero mataraan siya kung siya, ilang ulit ka. Karoon ka na lang may patanong na anak isa, anak isa na nasikuan. Tanaw ni mas master list barangay, may mapangag isa, may matabangan na ito, kailangan eh.
Balik og 10 years, di ba? Uy, katong gamay kay sa una. Di na nagkakailaw 10 years. Huwag mo na sa unang 5 anyos, 5 anyos. Balik, 15, nagko na kayo. Wala silang bongbong kay ilado-lado dito sa site. Pamailan man siguro mo yun. Kaya sa una, pag ginasigi kapilapil, puro ka ng Oo, amateur, manon nila. Kasi na, ako lang yun eh. Winter mo yun. Makaliwat may kasagaran dito. Yan ba? Parang hanto na nagko na nalagwan. Ako yun eh. Huwag mo yun. Huwag ka na, paano mga bata-bata na, pangutan na kita nagpunbong, wala ka ilan, naman na, Wala. Wala na sila. Wala na kaabot. Ito rin mga karaan. Pero mailar di ako na kaya kaya naman po sila ng yung anak ko ang pagpatong kuya. Eh, dito na, magsa na po. Na, mga sila balay dito la mama. Ay, dito lagi sila nag-star di ay. Pila na katuig naman. Mga katuig na. Tuhan na na. Nakatang pagbalik ni si Mamanukan niya. Oh. Oh, kato. Ano ka, naman na ako, kuya, manarik din si Gunbul dahil nga. Tarik ko sa kadinari. Sige, wala ba, nasa mga ano, galag-lag, wala ba nagalag Gunbul. Oh, dili ko tao pa murag dili O ikaw, balibol na iya, kanta, balibol kanta. Pero nga na pulis. Pagka pulis na, Ito siguro ni magmanok. Ito yung lihanag nga, mga classmate ko nga, manukan ko, pati dakong ko. mga pulis kasi nga, Pulis po, naman po sila ginapabuhi. Ang iya ana, mamalit siya manok niya. Iyang patubuan baligya na po. Abi yung siro. Nagbayan sila sa manok ron. Bakit yun ba yun? Tatong siya permanente ba? 800 baligya niya 1.5. Ano ko na. Bigilan siya, ginag pa yun. Times 2 man yan. Times 2 siya, kaya pakanoon pa ba no? Nga, umasa ito, pwede ka dito tari. Oh, natari ko yun. Tare po pero kuan lang dili lang ko kay nga kanang sugal din nga grabe ka. Lingaw-lingaw, lang dito tari, dili, dito lingaw. Kamay, nagigsugal, oy. Daot man na sa Islam yung asawa mo. Bista. Islam, Islam yung asawa milyon ka. Ano, ano ba? Lisensya.